sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to, sa karamdaman. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Sisimulan na po natin ang pangalawang ski and draw na may draw number 3185. Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. Timer ready. Ating first winning number ay number 8. Ibabalik po natin ang number 8 para mapasama sa pagpili ng pangalawang winning number. Timer ready. Ang ating second winning number ay number 35. Ang ating official winning combination ay number 8 and number 35. Numbers 8 and 35 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. At dito na po nagtatapos ang pangalawang stialo para sa araw na to. Ako po muli si Maria Luisa Habinar. Lagi po nating tatandaan, PCSO hindi uuunong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official drawer sold for February 12, 2025. 5 p.m. draw are the numbers 8 and 35. 8 and 35 in exact order. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi